Habang maliwanag pa mga kapaparts, makikita pa natin. Safford Jokes. What's up mga kapaparts? Sa araw na to ay tuturuan ko kayo kung paano magsisidling ng mustasa. Mustasa tayo mga kapaparts dahil may area na tayo kung saan pwede tamnan yung mustasa. Ang gagawin po natin ngayon ay handa na ng seedling. So ihanda ang mga sumusunod mga kapaparts para tayo sabay-sabay magtanim. Siyempre of course lupa na malambot na lupa, container na kung saan lagay na yung lupa, tubig, at saka yung seedlings ng mustasa. Since nandito na yung area kung saan natin tatamnan yung mustasa, ito na yung area niya mga kapaparts. So ready na to. Pag may mustasa na, dito natin to i-transfer. So sa maliit na area na to, pwede na pang gulay-gulay lang mga kapaparts, di ba? So ayan, mayroon dyan sa gilid nyan. Ayan naman yung mga sitaw natin. O, tumutubo na. Tapos dito naman sa banda dito, ay nandito naman yung lugbati natin. At saka mayroon naman tayo dito seedling ng kamatis. So konti na lang ang kulang. So gagawin natin ngayon, magsisidling tayo ng mustasa. So tayo na, makisabay. Para lahat naman tayo ay may tatanim. Dahil pag may itinatanim, may aanihin at may mailuluto sa ating kusina. So mga kapaparts, ito ang area. Sa nakita nyo, pwede to dito. Mustasa, radish, saka pechay. Pang konsumo lang, para sa pangluto-luto lang mga kapaparts. So, let's start. Nakahanda na ba mga kapaparts? Ang mga sumusunod, sabayan nyo ako, magsisidling tayo ng mustasa. Ayan, may nakahanda na ako dito na sirang-sirang palanggana. May mga butas na. So, dito ko nilagay yung lupa. Kung saan natin ilagay ngayon yung mustasa. Yan lang. Kung kayo walang ganito kalaki, pwede rin yung maliliit lang na container. Pwede dito iputulin nyo to, tapos lagyan ng kunting lupa. Tapos marami na talaga tong seedling, kunti na nilagay. Ito na nakuha ko na tong first crop ko. Ngayon mayroon pa na iwan, kasi hindi ko na i-seedling lahat, kasi hindi naman kaya sa area. Yung makita natin na kayang kaya lang sa area mga kapaparts. Tulad nun, sabi ko na isang pad lang gagamitin natin. So siguro kunti-kunti lang ang gagamitin natin. So ganito lang mga kapapart. Basain ang lupa. Siyempre i-spray natin ng kunting insecticide para hindi yung mga langgam hindi nila kunin yung buto-buto ng mustasa. Habang maliwanag pa mga kapaparts, makikita pa natin. So ayun, I think mga 100 puno na to. Oh, marami na yun. And then the next is nandyan naman yung buto, nakita natin nandiyan yung buto ng mustasa. Lagyan natin ng ibang lupa, topping another soil, takpan ng ibang lupa sa taas. Ayan, so nakita nyo tong lupa ko ay pinakamanipis na lupa, malambot. Yan ay takpan natin sa taas, ganon. Yan, para takpan yung mga buto ng mustasa. Ganito lang kasimple mga kapaparts maggawa ng seedling ng mustasa.
Ayan. Takpan na natin, no? Ayan. Ayan. Dapat takpan talaga para wala talagang lumulutang na mga buto-buto. And then another spray para mabasa lang yun. Yan. Ganito lang mga kapapart, kasimple. Ayan. Basang-basa na siya. So the next step is, siyempre first day ngayon, takpan natin to ng sako. And then bukas, buksan na natin to. Sa second day to, makita na natin yung puti-puti na lumalabas na yung pumutok na yung mga seeds ng mustasa. So maghanap tayo ng sako. Ayun, plywood, mas maganda to mga kapaparts. Pero ito, pangsamantala lang ha. Pag tumubo na yung tawag nun, mustasa, pag tumubo na yung mustasa mga kapaparts, wag na natin takpan. Sa ngayon lang yan para hindi apakan ng mga manok. Ayan, takpan natin para hindi apakan ng manok. Kung pwede, iipitin pa natin yan. And then bukas buksan natin to ulit. Putok na yung mga buto ng mustasa. So ganito lang kasimple ang procedure mga kapaparts kung paano tayo gagawa ng seedlings ng mustasa. So tayo na magtanim mga kapaparts. Gusto ko na lahat tayo ay balang araw hindi na bili pa mga gulay sa palengke. Lahat naman tayo ay kumakain ng gulay. At yung mga kabataan natin ay i-encourage natin kain rin ng gulay. So na pamahal na yung mga gulay sa palengke mga kapaparts. So kung may area man kayo dyan sa tabi ng bahay, may mga container kayo na makita sa tabi-tabi, lagyan ng lupa, tapos magbili ng seeds gaya nito, yung sitaw, yung mustasa. Mura naman to mga kapapart, pero ang dami na talaga to magkuha natin. Dito lang daan sa mustasa kapaparts, kung iluto-luto lang natin, marami na talaga to kasi napakaliit lang talaga yung buto. So sa ganon ay maliban sa preskong gulay kinakain natin, alam natin kung paano natin yun pinalaki na hindi ginagamit ng mga chemicals na fertilizer. So mga chemicals na mga pesticides. So alam natin yun na ganun kapresko yung gulay. So kaya encourage ko sa lahat na dapat umpisahan na natin ngayon ang pagtatanim ng mga gulay. Ingredients gaya ng luya, kamatis, sibuyas, tanglad, bambawing, at saka mga gulay, sayote, ampalaya, sitaw, meron yung lugbati, at kung ano-ano pa nang yung pwede nyong tamnan, itanim na. Kung ano makikita sa paligid na may mga similya, maghingi na o magbili na, kaysa magbili tayo ng gulay na napakamahal. Alam nyo mga kapaparts, yung lugbati sa palengke na ganito kalaki yung balutan, ganun kahaba, 15 pesos yun. So kung magtanim lang tayo na nun, so hindi na tayo magbili ng bili pa. Paano? Magbili muna tayo ng 15 pesos na lugbati, kunin natin yung dahon, tapos yung tangkay nya huwag natin itapon, itusok natin yon sa paso na may kunting lupa. Talagang tutubo na yung mga kapaparts, at di tatagal doon na natin pwede magkuha ng mga dahon para igulay. Ganito lang talaga ang kasimple ang pagtatanim mga kapaparts, para hindi na tayo bili ng bili pa.
So mga kapaparts, bukas iiba na naman ang ipopost ko tungkol sa mga pagtatanim ng mga gulay sa ating bakuran. So thank you so much for always watching my video, and please subscribe and share each to other so that other makikita rin yung mga ginagawa natin. At kayo, sana gagawin nyo rin yun sa inyong mga bakuran. Magtanim tayo para hindi na tayo bili ng bili pa. So mga kapaparts, as of now, I wish you all God protected and be happy. Bye-bye! Safford Jokes.